sino magpapalit? Sana all. Sana all. Nanlambot. Ayan, angat, angat, angat.
Pero di ko Nagis mo yun pala yung ano eh. Nagis mo eh. Bakit ganyan ka na mo? Ano yan? Isda! Ano isda? Komedyante talaga tong anak ko na to. Panglasa no pala eh. Last minute eh. Anak ko rin. Anak ko rin. Anak ko rin. Oh, para sa tatay. Kita. That's it for today's video. Like, share, Subscribe. please click the notification